Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming mga kapatid sa pananampalatayang Islam na nakikinig sa amin sa oras na ito habang hinihintay pa natin ang iftar, ay tatalakayin po natin ang hadith ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haythu qala lisaimi farhatani, farhatun inda iftar wa farhatun inda liqa'i rabbih. Ang nag-aayon ayon sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay may dalawang kaligayahan. May dalawang kaligayahan o dalawang kasiyahan. Ang nag-aayon ay may dalawang kaligayahan. Ang unang kaligayahan na nakakamit ng mga nag-aayon ay farhatun 'inda iftarihi, ang kaniyang kaligayahan o ang kaniyang kasayahan habang siya ay nag-iiftar. Kasi likas natin ng mga tao, pati mga ibang lilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na gusto natin ang pagkain at inumin. At sa loob ng 12 oras ay ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na hindi tayo kakain, hindi tayo uminom, at hindi rin tayo gagawa ng anumang makakasira sa ating pag-aayon. Kaya ipinadama sa atin, ipinaramdam sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kahalagahan ng pagkain. Sa loob lang ng 12 oras, tayo ay naghihirap sa gutom at naghihirap sa uhaw. Kaya mga kapatid, pag dumating ang oras ng iftar, at mula ngayon na nakikita natin na inihinahanda ang iftar, ay tayo ay nasisiyahan na. At kapag kumain na tayo sa iftar, yan ang unang kaligayahan na nakakamit o makakamit ng nag-aayon. Kaya mga kapatid, sabi na sa continuation ng hadith, wa 'inda liqa'i rabbih, farhatun 'inda liqa'i rabbih, mayroon siyang kaligayahan ng makapiling na niya ang kaniyang Panginoon, Allah subhanahu wa ta'ala. Pag makapiling natin ang ating Panginoon sa kaniyang paraiso, yan ang pinakamataas na walang kang makakahigit na biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala dun sa kaniyang paraiso nang siya ay makapiling na natin. Kasi alam niyo mga kapatid, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay tatanungin niya ang mga tao sa paraiso ng unang araw nila, unang pagkakataon nilang makapasok sila sa kanilang paraiso, at natikman nila ang biyaya ng paraiso, at tatanungin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dadagdagan ko pa, sabi ng Allah, ibig sabihin, itinatanong sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala kung gaano ang kaniyang biyaya, ano ang nadarama nila, ano ang napid nila. Dadagdagan ko pa sa inyo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ang sasabihin ng mga tao sa paraiso ay, huwag na mahal na Panginoon, huwag na mahal na Panginoon. Kaya mga kapatid, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, dadagdagan ko pa sa inyo nang masabihan ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ayon sa hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mawawala na ang kurtina, ang pagitan ng tao at ang kaniyang Panginoon, at sa panahon na yan at sa mga sandali na yan, yan ay makikita na ng tao ang mukha, banal na mukha na walang hanggang ang kaniyang kabanalan, ang mukha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alalahanin po natin mga kapatid,
Bakit napakaligaya ito? Bakit napakasaya na sandali nang makita natin ang Allah subhanahu wa ta'ala? Ang sagot mo ay sapagkat siya ang lumikha ng pagmamahal, lumikha ng kaligayahan, lumikha ng lahat ng biyaya at mismo magpakita na sa atin ang lumikha ng lahat. Lumikha ng ating kaligayahan, lumikha ng ating pagmamahal, lumikha ng awa ng Allah subhanahu wa ta'ala at nagpakita sa atin. Yan ang pinakamataas na biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mga kapatid, ang mga sahaba ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ang pinakahihintay nila na pagsasagawa ng jihad fi sabilillah ay itong buwan ng Ramadan. Kaya alam niyo mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang Ghazwatul Badr al-Kubra, yan ay nangyari sa buwan ng Ramadan. Buwan ng Ramadan, 2 taon ng paglikas ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mula sa Makkah at lumikas sa Madinah. Mga kapatid, nagtagumpay ang mga sahaba. Nagbang sila pa ay nag-aayuno. At pangalawa mga kapatid, ang digmaan na naganap sa Fathu Makkah noong sakupin na ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Makkah sa 8 taon ng Hijrah ay ang buwan na yan ay buwan ng Ramadan. Sila rin ang nag-aayuno at nagtagumpay pa sila. Nasakop ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at ang mga Muslim ang Makkah. Pangatlong nangyari sa buwan ng Ramadan ay noong sinakop ng mga Muslim na sugo ng Dawlatul Umayyah, yung Umayyad Dynasty, na si Musa ibn Nusair, yan ang pinakakomandar, at inutosan niya si Tariq ibn Ziyad, at sinalakay nila ang peninsula ng Espanya, ang Iberian Peninsula, at yan ay nangyari sa buwan ng Ramadan mga kapatid noong 711 AD, at sila ay nag-aayuno. Sila ay binubuo lamang ng 18,000 na mga mandirigma, na mga mujahidin, at natalo nila ang buong bansa ng Espanya. Nakumpir nila. Mga kapatid, ayon sa mga mananalaysay, sa loob ng 3 araw na kanilang pakikipagdigma, noong nakita ng binilang ng mga Kristiyano ang naiwan na mga kabayo ng mga mandirigma nila ay sa tinasabi ng mga mananalaysay na yan ay kasya sa lahat ng mga mandirigma na mga Muslim na pumasok doon. Ibig sabihin, napakaraming namatay kasi 100,000 kontra 18,000. 100,000 ang bilang ng mga Kristiyano. At sila pa ang may-ari ng bansa na sinalakay ng mga Muslim na galing sa North Africa na pinamumunuan ni Tariq ibn Ziyad, na yan ang tanyag na komandar ng mga Muslim sa panahon ng Umayyad Dynasty. At sa awan ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagtagumpay ang mga Muslim at naging kaharian nila ang Espanya sa loob ng 750 years. 750 years. Kaya mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito po ay mabiyayang buwan ng Ramadan, at sanay tayo ay magmamahalan at magkakaunawahan. Tayo ay gagawa ng mga anumang bagay na ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala upang katanggap-tanggap ang ating pag-ayon sa buwan ng Ramadan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.